Puts it down! Are you kidding me? Number 2 overall pick gets it into Wembanyama, guarded by Washington. PJ Washington Wembanyama! but you want him to take that shot as a Sa mundo ng NBA kung saan ang average na tangkad ng mga manlalaro ay halos 6'7", iisipin mo na walang lugar dito para sa mga maliliit. Pero ang tatlong idol natin na ito pinatunayan na hindi lang sa tangkad ang labanan kundi sa laki ng puso, talino at laro. Sino-sino ang tatlong pinakamaliit na nakatapak sa kasaysayan ng NBA. I-rank natin sila mula sa maliit hanggang sa pinakamaliit na animoy milagro ang ginawa nilang karera sa NBA. Simulan natin sa pangatlo. Si Anthony Spud Webb na may opisyal na tangkad na 5'6". Sa unang tingin akalain mo siyang ballboy o spectator lang na napadpad lang sa court. Noong dinala niya ang kanyang talento sa North Carolina State University, parami ay nagsabi na hanggang dun lang siya. Sa katunayan, hindi siya agad napansin ng mga NBA scouts at napili lang sa 4th round ng 1985 NBA draft ng Detroit Pistons. Nakalaunan ay binitawan din siya bago pa magsimula ang season. Pero sinalo siya ng Atlanta Hawks at doon nagsimula ang kwento ng isa sa pinaka nakakagulat na manlalaro sa kasaysayan. Kung iisipin ninyo na tagapasa lang si Spud Webb dahil maliit siya, nagkakamali kayo ng malaki. Mayroon siyang pambihirang bilis na kayang iwanan ang sino mang defender sa isang kurap lang ng mata. At ang tunay na nagpabaksak sa panganambong mundo ay ang kanyang pambihirang vertical leap. Si Spud Webb ay may naitalang 42 inches na talon at noong 1986 ginawa niya ang imposible. Sinalihan niya ang NBA Slam Dunk Contest at ang matindi pa dito, ang paboritong manalo noon ay ang kakampi niya mismo sa Atlanta Hawks na si Dominique Wilkins. Isa sa pinakamalupit na dunker sa kasaysayan na may taas na 6'8". Sa gabing yon, sa harap ng libo-libong manonood, gumawa si Spud Webb ng mga reverse dunks, 360 dunks, at off the backboard slams na hindi mo akalain magagawa ng taong 5'6 lang ang taas. Tinalo niya si Dominique Wilkins at kinatawan ang lahat ng maliliit na nangangarap mag-dunk. Sa kanyang 12 season sa NBA, nag-a-average siya ng halos 10 puntos at 5 assists kada laro na nagpapatunay na hindi lang siya pang dunk contest, siya ay isang lehitimong NBA player. Mas paliit pa tayo sa ating number 2, si Earl Boykins na may tangkad na 5'5". Kung ang kwento ni Spud Webb ay mahirap, mas matindi ang hinarap ni Boykins. Noong 1998, natapos niya ang kanyang karera sa Eastern Michigan University kung saan siya ang naging ikalawang nangungunang scorer sa buong bansa. Pero pagdating ng NBA draft, walang pumili sa kanya. As in, 0. Walang koponan ang gustong sumugal sa isang manlalaro na 5 talampakan at 5 pulgado lang ang taas. Ngunit hindi sumuko si Boykins. Pumasok siya sa liga gamit ang mga short-term contracts, lumipat-lipat sa iba't ibang koponan hanggang sa mahanap niya ang kanyang tahanan sa Denver Nuggets at kalaunan sa iba pang teams. Dito ay pinakita ni Boykins kung bakit siya tinawag na isa sa pinakamahirap bantayan na point guard. Huwag kayong paloloko sa kanyang tangkad o sa kanyang timbang na 133 pounds. Si Earl Boykins ay kilala bilang isa sa pinakamalakas na manlalaro sa gym sa buong NBA noon. Kaya niya mag-bench press ng 315 pounds, higit sa doble ng kanyang sariling timbang. Kaya naman kapag sumasaksak siya sa ilalim at binabangga ang mga higanting centers, hindi siya basta-basta natutumba. At pagdating sa scoring, si Boykins ay isa sa tunay na sandata. Noong taong 2007 habang naglalaro para sa Milwaukee Bucks, nagtala siya ng kanyang career high na 36 points sa isang laro laban sa Sacramento Kings. Siya rin ang pinakamaliit na manlalaro sa kasaysayan ng NBA na nakapagtala ng 36 points sa isang laro. Naglaro siya sa loob ng 14 seasons para sa 10 magkakaibang koponan.
na naging inspirasyon na marami na ang determinasyon ay kayang talunin ang genetic lottery. At ngayon, dako na tayo sa opisyal at walang katulad na number 1. Ang pinakamaliit na tao na nakatapak at naglaro sa buong kasaysayan ng NBA ay walang iba kundi si Tyrone Maxey Boggs sa tangkad na 5'3". Isipin nyo, ang average na tangkad ng lalaking Pilipino ay 5'4 hanggang 5'5". Ibig sabihin, mas matangkad pa ang karamihan sa atin kumpara sa pinakamaliit na NBA player sa kasaysayan. Si Maxey ay lumaki sa magulong bahagi ng Baltimore kung saan marami ang nagsabi sa kanya na hindi siya makakarating sa seryosong antas ng basketball dahil sa kanyang height. Pero si Maxey ay may pambihirang bilis, talino at depensa. Ang palayo niya Maxey ay nakuha niya dahil sa kanyang estilo ng pagbabantay. Parang linta kung dumikit, tila ninanakawan o minamag niya ang kalaban sa tuwing sinusubukan nilang i-dribble ang bola sa harap niya. Natapalan pa nga niya ang ilang superstars katulad ni Michael Jordan. Noong 1987, napili siya bilang 12 overall pick sa NBA draft ng Washington Bullets at kalaunan ay naging mukha, uso at star point guard ng Charlotte Hornets sa loob ng isang dekada. Bagamat ang kanyang career high ay 24 points na nagawa niya ng 3 beses, ang tunay na baksik ni Maxey ay ang kanyang pagiging henyo sa pagpasa. Noong 1993 sa isang laro laban sa Los Angeles Lakers, nagtala si Maxey ng kanyang career high na 19 assists sa isang gabi. Sa loob ng kanyang 14 na season sa liga, nagretiro si Maxey na may kabuoang 6,726 assists na naglagay sa kanya sa hanay ng pinakamahusay na playmaker sa kasaysayan ng NBA. Pinatunayan niya na ang pagiging pinuno sa court ay wala sa taas ng paningin kundi sa lawak ng pananaw. Bago natin tapusin ang video ito, mayroon akong isang nakakaaliw na bonus fact para sa inyo. Noong 1987-1988 season sa Washington Bullets, magkakampi ang pinakamaliit sa kasaysayan na si Maxey Boggs na 5'3" at isa sa mga pinakamatangkad na manlalaro sa kasaysayan ng liga na si Manute Bol na may taas na 7'7". Isipin nyo, higit sa 2 feet ang agwat ng kanilang taas, ngunit naglalaro sila sa isang koponan. Suot ang isang kulay ng jersey at may isang layunin na manalo. Ito ang kagandahan ng larong basketball, may lugar para sa lahat basta't mayroon kang talento, sipag at dedikasyon. Sino sa 3 maliliit na higante na ito ang pinaka-idol mo? Si Spadwed ba na lumilipad, si Earl Boykins na pambato sa lakas, at si Maxey Boggs na hari ng assists at steals. I-comment ang inyong opinion sa ibaba at sana wag niyong kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat!